Ipinagdiwang kahapon sa lungsod ng Legazpi ang ika-51 taong selebrasyon ng Buwan ng Nutrisyon. Sinimula ng pagdiriwang sa isang Nutri-Parade na tumulak alas 6 ng umaga at dinaluhan ng barangay health workers, barangay nutritionist at mga mag-aaral sa daycare centers mula sa 70 barangay ng lungsod. Ayon sa opisina ng National Nutrition Council Bicol, layunin ng aktibidad na palawakin pa ang kamalayan ng publiko ukol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat, ligtas at masustansyang pagkain, lalo pat pumapanglima ang Bicol sa walang gaanong akses sa ligtas at nakakapagpalusog na pagkain na kailangan para sa isang aktibo at malusog na pamumuhay. Makalungkot po na isipin, no? Sabi nga po natin kanina, ang Bicol ay farmland siya. Napapalibutan tayo ng mga dagat na merong isda. So, kailangan natin paitingin, palakasin po ang suporta. Kanina nabanggit po na ang may mataas na malnutrition ay ang mga magsasaka, ang mga mangingisda. Sila po yung may first access sa pagkain. Pero bakit sila ang may pinakamaraming malnutrition? Dagdag pa ng opisina, mahalaga ang sama-samang pagkilos upang makamit ang food at nutrition security para sa lahat. At hindi lamang daw ito responsibilidad ng gobyerno dahil malaki rin ang papel ng mga mamamayan. Both ways po yung pagtulong para yung ito-fifth natin na rank ng 2021 ay tumastas naman tayo, no? Medyo bumababa naman po. And the fifth rank po ay 67%. More than 50% ng mga taga-Bicol na households ay ang daming food insecure po, no, dito sa Bicol. So I hope ma-improve po natin. Naging bahagi rin ng pagdiriwang ang Department of Health Bicol Center for Health Development. Nanguna ang kagawaran sa pagbibigay ng tips sa mga dumalo para tuluyan na umanong mapuksa ang malnutrisyon sa rehiyon. Mas maganda po kung yung mga magulang na, especially yung mga nanay, ay mag-prepare ng mga pagkain. Kasi kung bibigyan lang po natin ng pera ang mga anak po natin, ang bibili po niyan ay mga junk food. Inaasahan naman na magiging susi ang pagdiriwang tungo sa mas malawak na kamalayan at pagkilos upang matugunan ang hamon ng food at nutrition insecurity sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.